welcome back to another video. So for today's video guys, ay gagawa na naman tayo ng another video. Wow, malasay na harake lang. So ayan guys, as you can see on the title below, we will going to have a mukbang. SAMGYUPSAL mukbang at home. So hindi ito DIY guys ha. Kumbaga nag-order lang kami sa basta ilalagay ko na lang dito yung kanilang Facebook. Nalagay ko dyan. And ayan, papakita ko na sa inyo yung mga in-order namin. So, eto na, nandito na, dineliver na nila yung ating mga in-order. So, first, nag-order kami ng, parang feeling ko ito yung radish. No? Amoyin ko guys. Basta hindi ko alam kung radish. Radish. And, meron ding bawang, sibuyas. Mga pang mga hindi ko pa nakain halos. Ito naman yung potato, baby potatoes na medyo matamis. And kimchi, ito naman yung kimchi na to guys, hindi siya yung typical kimchi, parang radish kimchi siya. So titikman natin yan mamaya. Sorry guys kung malangaw ah. And ito naman, tong kimchi na to, ito guys, tong kimchi walang pangalan. Sana may pangalan yung ano nila, no? Yung mga bawat Tupperware. Ayan, sana merong pangalan. Ito naman, kimchi. Feeling ko kimchi na ano to, yung lagi natin kinakain. And, meron din po silang parang dinis. Ayan. Malamig-lamig pa sila. Galing pa sila sa ref. And, merong parang lettuce. Parang ice kinemerod na lettuce to guys. Mas masarap to kaysa dun sa lettuce na nakakasanayan. Ito naman yung pork. Marami yung pork nila guys. Ayan. So ayan. Bali dalawang pork yung in-order ni mama para rin nakakain kami lahat. So sa isang plastic naman guys, meron silang na parang ramen pero walang nakalagay na English translate, wala. So ganyan lang yung itsura niya. And ito pala yung aming kinemeng yan, 1,900. And may natapon siya guys. Noodles. Ito, gusto ko rin itong try. Kasi nakakatakam to pag nanonood ako ng K-drama. So, ayan. Ayan sila. So, i-montage na natin guys. JOWELIDAH's channel. So for today's video, as you can see on the title below, so kanina pala nag-intro na ako. And ayan, meron tayo dito, babatiin muna natin ang bawat isa ng happy 700 subscribers sa atin sa YouTube channel natin guys. So meron tayong balon dito pero hindi mo kita. Ito ayan. Mamaya papapupukin natin yan pagkatapos na. And guys, let's start na. Maglalagay na ako ng pork. Oh my God, it's so Parang sad. pinapangarap lang namin ito minsan guys. Kasi tagal na namin nagkikrave dito eh. Upo na. Ba't hindi napatay yung ano ko? Hinaan natin guys na medyo malakas po yung ako. Iwan mo lang. So guys, Ba't magkadikit sila guys? okay na naman ito sana. Nagluluto muna ako and then si Eli
magkukwento siya sa inyo kung ano yung journey namin dito sa YouTube channel namin. Ano yun? Ayaw. Yung mga pinagdaanan natin, paano ba kami wow, parang nag 1 million. Pero guys, sobrang saya na namin sa 700 So, subscribers. kasi malapit na tayo mag 1K. And then, sasabihin na namin yung, mag-shoutout po kami. Yes, mag-shoutout po kami. Oh, shoutout yan. Shoutout po, shoutout guys. Shoutout kay Samantha Tabuan. At shoutout din kay Kuya Singkong. Ekong. Ay, Ekong. Kay Kuya Ekong. Kasi yung sulat, kala ko lang po. So, shoutout Letter C? po. Letter C pala. Na parang package na to. Galing to sa King's Grill. Then, dami nilang Opo, marami po silang side dish. So, ang dami rin ng baboy. Ang hindi namin tumulo. Tsaka meron pa dun sa baba. So, kumukulo na po yung ano namin guys. Ilalagay ko na. Yay! Ilalagay na natin ito. And then, meron din kaming black noodle. Ano ko na ako dito? Mamaya papaputukin natin. Ito si Ella yun dito guys. Diba, 700 subscribers. natatakot ako, te. Baka pumutok sa 700 subscriber na tayo. Subscribers. Dami So, na pala na. dati po talaga, gusto na po talaga namin mag-vlog. Yes. Kaso, Kasi- nag-vlog po kami nun. Tapos, hindi po na-post. Ha? iPhone ako. Ayan mo, gamit-gamit namin. Ano? Tinanay po namin guys. Very supportive po sa lahat ng bagay about dito sa YouTube channel na. So, ang unang pasasalamatan po namin dito ay si Mama. Sarap po. Kahit araw-arawin ko po tungkol sa samgyup. Pwede. Natuluto na ba ito, te? Hindi pa. Pwede naman ramen. Because na, Thank you. Sobrang sabi mo. gustuhan po niya guys. Sarap. Diba? Sobrang sarap nito. Ito kaya yung mga papanood ko guys sa mga k-drama. Ito yung pinakain nila lagi ko. Kaso guys, namuo siya. Sarap. So kung tikman tong nakalimutan ko pala itong lagay guys, sorry. Kaya po, pag walang lasa yung ating para magkalasa yung mga karne. Tagal. Ito natin ito. Soy sauce. Ako guys, malabog na siya. Sarap. Kasi luto. Kaya ng nanay namin. Nanay kasi namin guys. Maganda siya. So guys, luto na to. Things with And then, sausaw natin guys. O diba? Ano natin madami na. Ay, pork. Ang pinaglulang. Na? Wala na saksakan. Wala na yun. And guys. Pwede ito na. Mm. Lagi na.
Masyado siya nasarapan dito. Gusto ko pa. Maraming kayong kakat. Hirap palang magbukbang ng ganito, guys. Kaya yung mga Koreano talaga. Really? Ayan, nakakuha na rin naman ako. Malapit, guys. Sige, sige. Game. So guys, ayan, magpapaalam na kami sa inyo and di muna namin tinapos to kasi mag-share nga kami sa aming mga kamag-anak, sa mga kapamilya, kapuso. Sure. So ayan guys, happy 700 subscribers sa atin. Ay, puputukin So natin thank yung you iba. for subscribing. Ayun, and don't forget to Forget to like. like, subscribe, and ring the bell button below so you're always notified to our videos. Bye! We love you.